Yung ani, First kari Sunday. first time man ini na naka two successive segments po kita Oo. sa Oo. January sa bukas kan taon. Yes. Gari talaga, Dr. Rux, magiging partner ta ka sa programa. Hopefully, yan ang I'm looking forward for that, Sir Ren. Okay. So, Doc Chris, primero, halos baga nagpurutukan sa mga bareta ngunya ng mga simana, vaccine, digdi, vaccine duman. Planong magbakal Iyo po. digdi, malanong magbakal duman. Ano po ang gari, gusto tamo nang ma-share sa nagdadangog regarding vaccine? Primero po kayo, Dr. Chris, hindi muna kita sa importance of, of having vaccinated ang saro pong tao. Baka po pwedeng ma-explain tabo da ano pa ang role kang vaccine mo na para ma-reiterate na sa tuya tabi na ginhawa. Oras na yan po injected na po sa tuyang lawas. Okay. Mm. Ang primarily po ang role kang vaccine is to prevent the person na nabakunahan to be infected with that certain kind or strain of virus. Mhm. So ini pong vaccine usually ang content po kaini so virus man talaga po. So nagbabind po ini duman sa pigaapod tang protein na paglaog sa lawas kang sarong tawo mapafamiliarize itong system, particularly ang immune system, Oho. na gari matitrain mo ang immune system mo na to combat itong actual virus. Pero Mm. ining virus na ini, usually sa content kang vaccine, bako po siyang marara, pighalian kang rara. Ayun. Po, pigi-introduce lang po ini sa lawas Mhm. in order for the immune system to be familiarized para in case na maglaog so talagang virus na may rara, Mhm. tatao na sinda in how to combat itong pigapuntang infection. Opo. Dok, ang mga vaccines bagay, igwa ki mga profile iyan, di ba? And then Iyo po, may opo. efficacy na pigaapod. Opo, opo. Primero, medyo interested pa ako naman sa gusto sabihin kang efficacy. Tayo gabaga, so saro nga yan 95, di ba? So Yes saro po, nga yan yes po. 92. Oo. So saro nga yan, pero Okay. ito, garo 50, may 56, may 86, may 85, di ba? Mm. Ano po Okay. yan? Paano, ano yan? Ang gusto pag nadangog ka, siyempre pag nadangog mo, sino nga ang gusto mo? Dabang niya ako sa 95 Oo. percent. Pero paano po Oo. yan? May ideya ka po kung paano yan nag-epekto na base sa efficacy ng sarong vaccine? Okay, i-define ta muna what is efficacy Yes and po. effectiveness. Yes po. Although they are synonymous, Mhm. may distinct man giraring sindang definition. Opo. Ang ibig sabihin po kang efficacy is itong the power to arrive at an effect. Mhm. While ang pigasabitang effectivity or effectiveness, yan po ang to elicit the expected result. Oho. Mhm. So in case kang vaccine, ang efficacy niya, so sabi mo nga na may mga certain percentage, iyo pa man sana po ang pigpapublish. Oho. Pero ang effectivity, kung mapapansin po nindo, wala pang nasusurat sa mga vaccine. For Okay. the reason that ongoing pa po ang pigaapuntang trials. Mhm. Okay? Mhm. Mhm. May uning kaput ko po digding data, Yes po. na mga na na vaccine. Ang Aha. pipahiling po digdi, so mga nakalampas pa sana kang pigaapuntang phase 3 clinical trials. Okay? Aha. While ang effectivity po, mami-measure mo yan once na natapos na po so pigaapuntang trials. Aha. Tas sabi ta nga ni baga, ang effectivity is itong to elicit the expected result Mhm. coming from duman kung ano man, kung bulong or kung Mhm. vaccine. Mhm. Mhm. So, ang phase 3 clinical trial, for the information of everybody, ini po ay pigsusubok pa po sa tao. Ang difference lang po kaini is medyo nagdakol na so pigapuntang population control. Aha. So kung sa pigi-inject ining or pigtatao ining vaccine or bulong. Mm. Sa phase 3, ang minimum at least di mababa sa 3,000 consented volunteers.
Okay. pigkataw ang satuyang bulong. Ano po? Mhm, mhm. With aadalan mo na itong bulong or vaccine coming from the phase 0, phase 1, and phase 2. So Mhm. digdi sa phase 3 trial, aadalan mo na talaga pati man sa mga adverse effect in a longer period of time. So most probably it will take years ano po Mhm. bago kita mag-step on duman Opo. sa pigaapod ng phase 4. Kung ma-enter man po kita ki phase 4, kung ano man so nailing tang pigaapod tang mga adverse reactions Mhm. or kakulangan sa efficacy, magibo po iyan ki adjustment in entering itong phase 4 para kung Ayun. sakaling ma-approve po iyan kang pigaapod ng final approval kang FDA kung mga Mhm. regulatory Mhm. bodies kang bulong ano po may ensure ta sabi tang safetyness itong profile ng bulong itong Opo. safety if ever na given or injected sa general population. So ibig sabihin pag nag-enter ka man po ki phase 3 Oho. talagang approve na po yan ang piga-apod. Iluluwas mo na po yan sa bigger population. Mhm. So kaya that is why pala, Dok, ang gabos na vaccines required na lalo na pagbago bago sa market. Ang saro sa requirement in magkaigwa key trials. Sa trials po na Kayo yan, po, may opo, number of required population o individuals na dapat. Kasi bago may na-mention ka po sa phase 3 na number of individuals. So ano po yan? From phase 1 to 3, nagwa-vary ang number of phase 0, yun po, consented opo. Oo. Usually sa beneficiaries. phase 0, ano po, Mhm. di pa sa ng population yan, mga less than 10. So, Okay. gradually nag-i-increase po yan. Ano Mhm. po, thousands na yan pag abot sa phase 3. Ano po, I hundreds see. pa lang ang phase 2, mga ano po, then phase 1, medyo diit pa lang po yan, less than 100 pag Ayun. phase 1. Then more Oo. than 100 pag phase 2. Then Mhm. ma-jump off kas into thousands pag phase 3 na po ang clinical trial. Oo. So ibig sabihin, talagang nasa trial period pa po kita. In Mhm. order for the medicine or a vaccine to be fully masabitang efficacious and effectivity, Yeah. it will take years. Ano Oo. po? And sabihon tang medyo magastos dapat talaga may fund. Kaya Mhm. kung Mhm. maiiling ta po samuya in our part sa mga talagang mga clinicians, Oo. we really advocate or sabihon tang pigre-reseta ta o pigiyus ta so mga bulong na talagang igwang clinical trial. So yan dyan po Mhm. ang importansya kang pigaapod ng mga bulong na nagaagi po sa clinical trials para ma-ensure ta po Opo. ang clinical safety kang sarong bulong or vaccine. Yeah, okay. Dok, ining mga vaccines baga although di ko nasundan kung ano itong mga vaccines na ginaramit. Although, igwa na mga reported na adverse reaction Iyan baga nahiling ko sa mga news articles, masusi po na pigaadalan itong mga adverse reaction na ito, o reactions na Okay nangyayari. po. Opo. Nahiling ko man dyan sa mga bulong baga na pig-prescribe nindo, mabuda sa yan Opo. may mga kasurat sa likod ngaya adverse reactions. So, Okay. susugpo naman sa sinabi mo, yung adverse reactions na ini can be treated or can be put into a proper perspective ngayon na mawara ang adverse reaction o what kind o ano man na reaction siyan or kundi po yan Okay, depende masusog, po sa permanent opo, na yan depende na po adverse reaction. sa adverse reaction. Ano po? Mm. Sabihon taman na ang gabos na bulong may pigapod tang epekto talaga sa sa lawas Opo. once it is injected or Mm. being taken. Mm. Duwa man sana po ang effect kaan. Positive effect kung talagang nabulong ka, you feel better or Mm. na-treat or na-cure itong hilang mo. Opo. Then kung negative effect, dyan po malaog sa duwang pigapod ng negative effect. First Ayun. is the side effect Mm. and the second is adverse effect. So what is Ah. side effect? Pag sinabi tang side effect, these are negative effects which is somehow tolerable duman sa Iyon. na-injekan Yeah, or yeah, yeah. na-taken kang sa tao. Na meaning Mm. to say, without any other drug interventions, pwede po ining mag-resolve or Yeah. marahay or Mm. transient lang po ang epekto. Ano po? Opo. While ining adverse effect, ibig sabihin ka ini so talagang disturbing na mga effect
sa sarong tawong ininjekan or nagtikibulong, wherein the mo magigibo so daily routine mo sa life, and it will cause itong papuntang symptoms which can be sabihon ta ng life-threatening at times. Oho, Ano po? oho. So, between the two effect, ang pigi-iwasan ta po, of course, is the adverse effect. Yan ang abutang mangyari. Because for the information man kang everybody, there are medicines, or mga bulong na pigluwas for that intended purpose. Ibig sabihin, they ko na i-mention, may Yeah, actually yeah. ginibo man po ini kan sarong drug company, na ining bulong na ini intended during the trial, halimbawa, phase 0 kang trial. Opo. Ginibo nindang ining bulong to treat itong pulmonary hypertension. Yeah, yeah. Okay? So, sarap po yan na type ng Pero during the course ka itong trial, they found out na mas lesser itong efficacy and effectiveness ka ining bulong to treat pulmonary hypertension. Pero Okay. nagluluwas sa mga pigaapuntang effects ka ito is to treat erectile dysfunction. O itong so ara mo na, Sir Hen. Opo, opo. Kaya may bagang bulong na pigagamit for erectile dysfunction. Well, ang original design po is Iyo. not to treat the erectile dysfunction but to treat pulmonary hypertension. Ngunyan, mas midbid na itong bulong na ito para mag-treat kang erectile dysfunction. Ito so adverse it is reaction. originally designed to treat pulmonary hypertension. Ito, Dok, so adverse reaction, Kung na-discover Iyo sa po. adverse Kaya nga- reaction lugod, yun na ito, so ginibulugod na naparahay para na lugod. naman sa problemang ito. Oo, mas may na-discover pa sindang other effect ka itong bulong. So yan po ang importansya po kang trial. Oho. Na kung data talaga tututukan, pag-iistudyaran, pwedeng magkaigwa ng mga adverse reaction. Kaya nga Opo. po, habang ang sarong bulong na sabiyon tangyaon sa mga clinical trials na po ini, Opo. dapat talaga controlled. Ibig Yeah, sabihin kang yeah, controlled, na monitor mo sa mga tawong tinawan mo kaini at kung magkaigwa man ki mga adverse reactions, Aha. kaya mong ma-neutralize tulos para dai mag-result sa death. Yan po ang pinaka once na nagkaigwa kaning death sa sarong clinical trial, pigi-scrape out na po yan. That is Automatic, automatic yan. automatic. Dahil dapat yan maging outcome kan sarong bulong. Ayo. Pero ang gabos nga ni po na nag-enter po digdi, nasabi ko po subago, may consent man po sinda. So talagang may mga papers man po ang mga tao na naglalaog po digdi sa clinical trials. Yeah. Dok, ang good news digdi ha, pig-review ko sa mga articles, maski kanito pa na nag-trial na sa UK, sa US. Opo. Garo ko lang ha, pig-recall ko, garo di akong, correct me if I'm wrong ha, baka igwa kang nako pero ako, garo di ako kinadangog na nag-undergo siya sa clinical trial. I mean, inineksyon na ha, lumbako na sa clinical, ininang vaccination ko niyan, na nagadan. Garo di pakitang report iyo na po. nagluwas ha. Medyo yan, Wala medyo pa very pong good news yan, reported. di ba? Walang reported Yes, good death. news yan. Opo. Adverse effects lang po, which is somehow, Yeah. siyempre, kaya tangani, alam mo, all those data come because of digdi sa mga volunteers. Kung wala man may mag-volunteer, data man po maaaraman yan. Yeah. And Yeah. it doesn't mean, na pag may side effect ang or adverse reaction, mangyayari yan sa gabos na pigtulukan. Kumbaga sa case-to-case basis man po yan. Piglilista lang po yan, effects and adverse effects. Pigpapaliwanag mi po yan. Kumbaga sa gari to expect na pwedeng mangyari yan sa imo. Pero not necessarily, mangyayari po yan sa gabos na pig-injekan. Yeah. Dok, isingit ko lang ining reaction kuan kan sa tuyang Professor ko ini sa kuan sa graduate school sa Bicol University. Si Sir Rodel Niño Franco, nurse ini. Sabi niya, tango niya baga po nangyari ngunyan, gari iya pick up po na earth vaccination sa palta. Yan ang proseso ngunyan na pick up kan gobyerno Bako duman sa saro na mga sikat na ginibok ang mga panahon ng ring vaccination para diyan sa mga Ayun po. nakuan.
kung sabi niya, kung nailing daan na ngaya po ngaya nagkaigo nga nakiring vaccination strategy ko ta, medyo makatipid. Kaya lang ang problema ngunyan baga, may bago kita na variant kan COVID-19. Ika po, bilang sarong clinicians, aloy ka na sa health and safety, ini po na pag-mutate ka ini na, I mean, ining pagluwas kan bagong variants, would affect the ining nangyari ngunya na either ring or earth vaccination na pwedeng mangyari sa satuyang nasyon. Opo. Ano po yan pigapod tang 50-50. Ano po. Tas sabi ta nga there will be a change in the structure, particularly itong spike proteins wherein duman maatad sa messenger RNA. Anyway, pwedeng maka-apekto po ining new variant. Pero kung makaka-apekto ini, mababa lang sa pigaapod tang efficacy. Ano po. Pero kung more than 50% pa man ang efficacy mo, somehow it will be still effective. Kaya nga sabi nga More than itong, 50. Opo, kaya nga sabi kay itong sa mga researchers na expect man po ninda talaga na magkakaigwa mutation, and they planned or they research on this ano po na sakaling magkaigwa po ning pigapod tang variant. Ayun. Ang Yun. difícil lang po, Sir Hen, kung magkaigwa ning new strain ta talagang Iyan ang medyo delikado. pwedeng bako na maging efficacious and Oo. effective ang vaccine na pigluluwas ngunyan. Iyon. And sabi ta nga ano po, sa mga previous tang segments, sa virus talagang characteristic na niya or behavior na niya ang magpapara-mutate, ang magpapara-adapt, ang magpapara-change. Ano po? So, sabi ta nga nagkaigwaning bagong variants ko yan aside from the UK, igwang South African variant. Ano At po? may Malaysia na. Oo. May Malaysian yan among the Southeast Asia. So may possibility, there's a possibility na magkaigwa man po ning Philippine variant because of the behavior kaining of virus. Kaya nga in order to prevent that, ano po itong pigaapod ng variant is dahil na siya makahawa or to spread with people. Taduman na kakaigwa ng mutation Ano po. And kaya nga piga tangon yan, piga advocate na ngunyan na taon talagang to strictly follow itong mga protocols to prevent this variant. Magkakaproblema po kita kaan. Sabi nga we cannot afford to commit the same mistakes. Nakulaon po ang epekto sa tuya. So sana ma-realize po yan kang mga citizens Yeah. Base dyan, Dok, sa sinabi mo, di talaga, di minaluwas na dapat pakusugon talaga ang research. Nasa trial kita until now. Although may mga mass vaccination nasa trial kita. Yes. Sabi nga ni Sir Rodel, po. sabi kaya ng professor ko dati, si Sir Rodel na ninyo Franco, yan ko ngaya, Sir Hen, ang pigasabi ko, na dapat pakusugon ang suportakan gobyerno sa research. Diba? Dahil ugaring daw na taon ang masyadong priority, tama lang nga nang sabi kan sa atong senador, baliw na baliw kayo sa research. Ito baga yan, ano naman mo? Pero maski ka mismo, private practitioner ka, buta na hiling ko man sa na di mahiling mo an importance of of conducting research, tadaman mo talaga mahiling na magiging almost perfect or near perfect an implementasyon pag-abot sa mga araw kaning programa, lalo na po pag sa vaccines. Yes, definitely. Bako lang po sa vaccine, Sir Hen. Even duman sa mga bulong, sa mga branded medicines, even though inipigagamit na, na nasabihon tang it-reach itong phase 4 kang clinical trial, still po nagko-continue po ang research kaini. Kaya mi nga pigsasabi, di ba? Ang saro sa mga common na haputkan ka mga tao pag pigresetahan mo kay maintenance. Safe ba ini? Yes. Di ba? Safe ba ini? Dahil maraot ang kidney, ang liver ko ta. Piga-advise mo sa kuya na i-take ini as maintenance as everyday. And we answered yes. Ano ang basis kung nata kami nagtaram na yes? It's because of the researches na ongoing na clinical trial. Aram mo po, Sir Hen, mga nag-submit ka ito sa clinical trials, even from the phase 0. Ano po yan still part pa kang pig-apot ng research. Pigbabalikan po yan kang mga researchers, tapigiiling pigtetest pa po sinda. Habang nabubuhay sinda. So,
talagang ang data gathering po ninda starts from day zero, lifetime man po yan sa mga Aha. participants po, kang mga trials na po yan. Aha. And even sabihin ta mag-reach kang phase 4, still ma-fund po sinda or ma-research sinda para po sa safety, efficacy, effectiveness kang sarong bulong. And yan po ang reason kung nata ini po sabihon ko man, this is the reason why ang mga branded medicines may kamahalan talaga. It's Ayo. because part of the cost ka itong bulong is piga tao duman sa piga-apuntang research fund. Aha. Iyo man ang kaya actually Doc, may ihapot ko talaga sa imo yan. Nata may bulong na barato, may bulong na na mahalon. 'Di ba? So gari pag nag-abot gyud sa costing, sisabay duman sa presyo. So gasto sa research, 'di ba? Tama Kaya mga po. barato Opo, mo kaya yan nga ni ngayon. po. Kaya nga ni po baga Sir Hen, ang certain bulong, halimbawa pag naka-discover ka or may bagong bulong, this is under patency, 20 years. Oo. Para man talagang magkaigwa pa ning research, talagang sabihon ta na, Yeah. literally, mabawi man ninda so gasto duman sa research. And after Yeah. that, kung wala na sa patency kan sarong bulong, duman na malawg so piga-apod tang generic. Yes. Gero titao na din dito. Oo. Ipagamit na sa iba. Yes, Pwede ini na. yung mga generic barato medicines na. na ini. Nakikiride on na sa nadinig. Oo. Duman sa mga originator na bulong. Mm, Oo. Pero ang nag-fund talaga kang research can, syempre, itong originator. Yeah. Okay. So Doc, ining mga vaccines na ini, babalikan ta taon-taon ha. Gusto ta talagang taonan ki information nagdidangog tungkol sa mga vaccines. Tatawanan ta daw yang ki taram ko may mga article kang na research tungkol diyan. Babalikan ta po yan. So nagkapira pang kahaputan kan mga paradangog tarigdi na nagte-text sa messenger and sa satuyang cellphone number. Pakalipas lang po kaining mga patalastas, Dr. Chris. Babalikan ta ka po ha. Standby lang po dyan. Mga tugang, magbabalik po okay kami. po, sir. Makalipas lang kaining mga patalastas. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maraming tangunan mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional. Kaiba po si Miss Angel Mustaza. Good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP Henry. Sa detalles ng pangalas 8 bareta, nakapagrehistro ning karagdagan na 23 na bagong kaso nin COVID-19 sa lado kan Philippine National Police o PNP. Sa ipinaluwas na datos kan PNP Health Service, suminakat na ang bilang kan COVID-19 cases sa 9,182. 323 sa mga ini, iyo ang mantinidong aktibo sa virus. Sa kaparehong datos, nadugangan man ni 312 ang bilang kan mga narahay sa COVID-19 dahilan sa paglobo kan bilang kay totalmente nga 8,831. Mantang mantinidong man na nasa 28 ang bilang ka mga nagkadaan sa lado kan PNP dahil sa COVID-19. Yan tabi VP Henry, ang pang alas 8 bareta, hali sa DZGB News Base. Ini si Angel Mustaza, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap.
Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa satuyang programang Radyo Klinika. Uy, alas 8:15 na ang bilis ng pangyayari. Reactions kita sa mga satuyang mga paradangog. Dr. Chris? Yes, sir. Good morning. Yes, sir. Okay, sabi kan sa tuwi. Tama pala sa piguro ng takasabagot. Sabi ni Professor Rodel, ang bayad sa nangaya cancer kan mga laboratory equipment kaan, grabe, mahal. Tapos ang clinical trials pa. Kaya pag para talaga dok sa tao, ano investment mo talaga? Billions of pesos, billions of dollars, ano? Ang gigasto Kayo po, dyan. tama po. Lalo na pag ang pinag-urunan ta is safety. Ano sabi kita Yeah, we yeah. cannot compromise safety. Yes, yes. So safety kang buhay, lalo na sa tao, sa buhay, adi. Yes po. Oh, Lalo okay. na pag involve ang buhay kang tao. Yeah. Okay, ito. Sir Henry Doc, ang effect ng vaccine to the virus is not to kill virus but to attract and then catch virus and carry them to bloodstream and spill via capillaries. Reaction tabi Dr. Chris, sabi kan ali sa pradangog. Opo. Ito so way of excreting ito, pero ang main function ta puro pirmi dyan pag vaccine, is to train ang immune system ta to be familiarized with that foreign body Yeah.
Ayo, Mm. with that foreign body Mm. na pag ang ano ta kaya ang immune system ta once nabako yan part kang lawas mo consider po nindang foreign body yan and there are kumbaga papigapuntang reactions Oo. which the immune system combats ining foreign body. In this case, pag naglawag ang virus sa satuyang lawas, consider po ninda yang foreign body. Yeah. So, definitely aatakon po ninda yan. Ano? Kaya kung mapapansin po baga nindo, for example, sa skin, okay? Sa skin, masalugsog ka. Okay? Itong nasalugsogan na part, which naka-embed duman sa skin mo, pigi-engulf po yan kang mga pigaaputang macrophages, which is part of kang immune system ta. Kaya nakakaigwaning pus formation. Ayun. Para dahil na maglakop so infection. Gari pigkukordonan na po ninda yan. Oho. Oh. So arog po sindakaan, oo. Matalion man, Pigre-recognize ano? itong foreign body. Then definitely wala man iba pong paagi para ma-flush out po 'yan. Talagang bloodstream either sa urine ta or duman sa feces. Kaya nga ni po baga minsan pipa is stool exam kita which is saro yan sa mga parameter para maaraman kung may hilang ka. Dugo para maaraman kung talagang igwa kitang mga certain infections which can be detected by blood, by urine, and by feces. Yan po ang way para ma-eliminate po ining foreign body na pigapo. Yeah, opo. Unay sarong texter ta po na nagte-text tungkol duman sa pagsigway ta tungkol sa nembintong bulong para sa dysfunction. Dumumang ka na lang po sa clinic ni Dr. Chris. Ta nagka-interest siya. Iya. Ang oron ta vaccine, gariman sa bulong pala na pig-discovery sa bulong sa ano ito? Pneumonia ito, Doc? Heart? Ano? Iyo po, sa hypertension, pulmonary hypertension. Opo. Ito Tapos ang nagibo ka answerhen sa mga vaccine na yan, itong lifetime pneumonia, lifetime pneumonia, tapos ining sabi mong bulong duman, tapos so nagibo ka ining vaccine, which nanginginutan nga ni in terms of percentage efficacy. Saro-sa ng kumpanya. Kaya nga ni grabe ang pagtubod kang iba, kaya nagkaigwa liner na kung subuhay nga ni, ay kung sugadan nga ni daan na buhay, di lalo pa itong hilang kayang bulong. Sarawayon man iyon. Okay. So, dumang ka na lang po sa Daddy's Angels sa may hampangan kang De Vera Institute. Harana dyan kay General Pawa. Hanapon mo si Dr. Chris, pwede man po siya mag-discrete discussion mo. Tayan po, di pwedeng bakalon niyan kung di kiriseta. Bako, Doc, tabi? Yes, tama. At kita pwedeng mag-reseta kaan na wala kitang laboratory na Yan, opo. Okay. Okay. Dakol pang mga reaction, pero baka kapusong kita ki oras. Pero unin na muna tabi, Doc. Gusto ko makompleto so pig-prepare tangon yan. Igabaga, tungkol dyan sa mga vaccines na yan para ma-share ta po sa nagdadangog ngunyan na pagkaga. Go ahead po, Doc, para po sa kaaraman kan ka, boss. Yes, i-share ko lang po ining kaput kong data which is circulated or distributed by the PSMID, itong Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Ano po? Disclaimer lang, I'm not an infectious disease specialist, but I will discuss this data to the best of my knowledge. Ano po? So far, ang tulong nanginginutan na vaccine that sabi tangani, nag-undergo na kang oyaw na sa phase 3 or na-surpass na ang phase 3. Iyo po, inot na inot, so pigibo po kang BioNTech and Pfizer. Join po ini. Then yaon man po si Oxford University with AstraZeneca. Tapos so pang third is itong NIAID, sa Poining Pharmaceuticals man, and Moderna vaccine. Ano po? So ang ano po, ang differences nila, nag-start po sinda kang clinical trial, kang naaraman na talagang magiging pandemic ini. Ang Pfizer po, nagbuo na kang phase 0 in the trial, puon pa kang April. So they are the first na nagkaigwa po ning research, followed by ining AstraZeneca, which began ang study ninda last May 2020, and followed by ining Moderna vaccine kang July 27. Pero ini Sir Hen po very informative ini. Just like other vaccines, ining pigaputang COVID-19 vaccines, igwa po ining 2 doses. Yeah, correct. Duwang dose po ini. Bako po ini sa mga pigaputang single shots. Ano po, para sa kaaraman kang gabos. Tabaka at yan kan, pag nabakunahan ka na kay first dose.
sabi mo solve lang ngaya ako. Kinakaipuan mo pong magbalik. Ini po for the Pfizer, na vaccine, 20 days apart for 2 doses. 20 days. Kaya So pala day 0, so after 3 weeks, ma-inject po sa imo kang second dose. iyon. While digdi po sa AstraZeneca, po, 6 to 12 weeks apart man sinda. Okay. While okay. digdi sa Moderna vaccine, 28 days apart. Okay? Oo. Pero ini sa gabos ang pinakagustong madangog kang mga listeners ta pag-abot sa efficacy. Yeah. Ano po? Aha. Oo. Ang Pfizer sabi tangani nasa 95. Oo. So Moderna vaccine nasa 91. Aha. At so AstraZeneca nasa 70.4 Okay. percent. Mhm. Oo. Pero ang saro sa mga disadvantages kang pigapod tang Pfizer vaccine is among the vaccine siya po so may pinakahababa na storage which is negative Storage. 70. Ay, Storage so, pag sinabi mong 70. Oo. Pero Malipot pag hinali masyado. mo ini sa storage, Oo. opo. Malipot talaga. Oo. Mhm. So negative 70. So pag hinali mo siya duman sa main storage mo, dapat i-store mo siya na between 2 to 8 degrees after mo ining ma-dilute. Ano Oo. po? Oo. So day mo dapat talaga ma-expose ini sa below that temperature. Otherwise, pag ini-inject mo, somehow it will na mainit ang environment or nainitan ining vaccine. Pwedeng mabawasan ang efficacy mo. Nabako na siya maging effective pag talagang completely nagadan. Remember that Ayun. these are virus. Ay, Dok, Oo. balik lang po aram mo, hinapot ko ba kan si Mayor kasapon sa handling. Sabi niya, dahil ka ngayon mag-hadit, Iyo po. naka-package da yan sa distributor kung saan mako Ta sa handling man ang Opo. gata. Gusto ko lang ihapot sa imo ta. Dako ako nga ta sa Ramisis baga sa city nagbabaksin sinda. Ikaw sinda ki storage kan vaccine, may yellow, di ba? Opo. May yellow. Yes, may yellow po. Opo. Kung sabihon pa lang, pag iyan na-expose mo, nabako duman nakaayon sa storage specification niya, posibleng magkaigwa ki problema sa efficacy. Tama po ang pagsabot ko? Yes, tama po, Sir Hen. Kaya sabi yun ta, kinakaipuhan na pag-adalan ini kang satuyang LGU. Because if they are planning to inject among sa barangays, talagang saro sa mga issues, ining storage Handling. para talagang ma-assure, yes, ining storage and handling, para ma-assure ta, so pigapot ang efficacy and effectiveness ka ining vaccine. Ayun. So, importante yan na story. Tapos, siyempre, i-deliver nga yan sa mga munisipyo, syudad, probinsya, di ba? Pag-abot Iyo po, naman, opo. Diyos ko, mata na ka para brown out bagado. Pero, yan na, karaw ko lang yan ha, pero most probably it affects the kwan. The Definitely. storage Halimbawa, sa sarong, system ta. sa sarong halimbawa, nag-deliver si city sa sarong barangay, Oo. sa barangay health center. May storage sinda duman. Oo. Ano po? Oo. Piglaag, tanganing day na i-transport para the following day or on that day ngaya, i-inject na ito. Yeah. Oo. Mm. Brown out. Tapos warang generator. Diyos ko. Oo. So, kapos tabi, Dok, na mga vaccines na yan, may required na specification para sa storage tabi. Tama? Yes po, ito Yeah. na po. So, Sige po. binasa ta po. Opo. Go ahead po, Dok. Go ahead po. Yes, usually po ang storage po kayo ni pag nahali na sa main storage po. So sa Pfizer, 2 degrees to 8 degrees lang for 5 days. Okay? One stowed ibig sabihin pigali mo sa main storage. Opo. Pero dapat undiluted pa siya. Ang gabos na ining vaccine, tigmimix kahan mo kay pigapot ng saline solution para ma-activate. Oo. And once na na-dilute mo na po ini, dapat itong vial na ito, pa-inject mo na tulos. Dahil mo na ipagbalik. Yeah. Tabako na siya magiging viable. Yeah. So to be consumed yan, puro pirme. Oo. So halos gabos man po, ang pinaka storage ninda is 2 to 8. Pero sa main handling niya, dapat negative 70. Iyon. Okay. Tapos, yan pa ang saro na gustong madangog kang mga listeners ta. So, pigapod tang adverse
events or Effects. adverse effects. Okay. Opo. Oo. Duman po sa Pfizer, ini ang mga take note lang. Ini sa mga reported, reported adverse effects. O, tapi Duman ginews sa man mga an. nag-volunteer ta. Naka-news bagaan sa Po. television? International pati. May Yes mga po. news kaya ni. Yes po. Opo. Sa Pfizer, iyo po, so pain on injection site, which Normal. ini pong pain on injection site, normal po yan. Unless na magkaigwan ng infection. Kung demo ngaya, kung maati, so pinagturukan mo, kaya dapat magalilinigan mo na yan kay alcohol. Ano po? Oo, para day mo ma-introduce naman sa skin. So, Yeah. so infection. Then fatigue, headache, Aha. then fever. Yeah. Ang fever, usually talagang effect na po yan kang vaccine. Sabi mi nga ni minsan po itong pig-agi milag sa karaw. Dok ngaya pigkalintura ngaya ako pagka-inject ko kang vaccine. Masabi mi, ay maray. Oo, because that is a sign na talagang na-activate itong immune system mo. Aha. Ano po? Aha. So, Aha. pag nag-elevate po baga ang mga white blood cells ang saro sa mga manifestations po or symptoms is fever. So Yeah. that is a natural reaction. Opo. Tapos ining lymphadenopathy para sa Pfizer, so burobuskay. Buroboskay. Burobuskay lymphadenopathy. They pigmentation kung sa liog, sa kilikili, or sa singit. Oho. Basta may While buroboskay. digdi man sa digdi sa AstraZeneca, halos pareho man kang effect ng Pfizer. May injection pain man duman sa site of na pigtudukan. Myalgia, ining myalgia, so gari baga itong muscles mo. So sabi nga ni ka sa Bicol Dok, day ngayon garo nga day nagaturugodan ang joints ko. Manhid. Gari kaya Bicol yan. sa myalgia. Oho. Iya po. Then igwaman po siyang fatigue, headache, malay. Ining malay gari ka bibablo yan. So Oho. feeling mo na gari tatrangkasuhon ka. Ayun. Body Oo. malay. Malays. Then chills. Pag may chills na, makubog-kubog ka, Oo. mas pa siya kaysa sa fever. Tabako man gabos na nagkakalintura baga, nagkukubog-kubog. Iyo, may mga reported manangad ka na may medyo nag-chills nga after several days. How many days? Opo. Oo. Digdi naman sa Moderna vaccine, halos ang effect ka ini. So pinag-combine mong adverse effects kang Pfizer tapos kang AstraZeneca. Yan. So pain sa injection site, may lymphadenopathy man or buskay, may kalintura, headache, fatigue, myalgia, arthralgia. Ining arthralgia is so mga joint pains po ini. Ayun. Ano po? Minsan nagkukulog o minsan nagsuswell. Ano po? Nausea and vomiting. Ini ang difficile. Ano po? Tapos Iyo. may nausea and vomiting ka, ibig sabihin kang nauseated, kang nausea, pasintabi sa mga namamahaw, nasusuka. Oo. Yeah. While Oo. ining vomiting is nagsusuka. Nagsusuka. Okay. Ito feeling mo, Nagsusukang masuka ka. vomiting. Oh. Yan ang nausea. Difficile ini. Ta syempre pag nagpatuloy ini, isipon mo kung daytaram kung pirang days, pwede kang ma-dehydrate. Yeah. Di ka man makainom ki tubig, syempre susuka mo man sana. Kaya ang resulta kay ni mapa-hospital ka talaga para maswero ka. Iyo po. Okay? Pero aside sa mga adverse effects, may mga serious adverse events pa. Oo. Ang Pfizer and ang Moderna vaccine, pero wala sa AstraZeneca. Okay? Ayun. So Okay. in summary, kung sa handling ang pag-uusapan at sa side effect, ang is AstraZeneca, pero ang drawback lang kay ni is itong efficacy. Yeah, correct. Which is Correct. 70.4. Opo. Pinakaababa siya compared sa Pfizer and sa Moderna vaccine. Yeah. Pero madali siyang i-handle, mas better ang adverse events niya. Iya po. Pero yan po na mga recorded na adverse reactions na iyan na naninews nga sa bilog na mundo, ano po yan? Bako yan true sa gabos na na-electionan o may selected sa Yan po. individuals na yun nakamati Selected ka yan? lang po, Few Sir numbers. Hen. Halimbawa, few individuals. Few numbers lang po ini. Actually, data nga niya kung warang taldos kung pira naka-experience ka ini para talagang mahiling Correct. ka. Oh, correct. Tabaka sabi tangan ini mga isolated. Yeah, Ang isolated. kaya nagkakaigwa ka ini. Oo. Halimbawa, sabihon tang 1,000, kung lima ini 1, 2, 3, 4, 5 na adverse effects na nalista kang Pfizer, 5 over 1,000, sabihon tang bako pa siya that's significant. Oho. Bako.
that's significant. Oo. Lalo na kung sa sarusan ng tao ini. Malay mo sarusan ng tao ini pero 5 ang namatian niya. Oo. Bako? Iyo. Data yan aram, kung pirang tao ang involved dig data. During the trials, may mga checklist po yan na halimbawa evaluation, pigtudukan ka. Then after 1 week, ma-check anong nangyari? may abot sa imong checklist or survey form. Opo. Have you felt any of the following? Ma-check ka man duman. None or checkan mo. Yan, so recorded ba si report duman? po talaga ninda para maging cautious sa mga magamit and maging kumbaga sa ano is data or basis man para ma-anticipate na so pwedeng mangyari. Nang sa ganon, magkaigwa na kita ng mga countermeasures na pwedeng gibuhon in case ang sarong na-injekan, magkaigwa ng sarong araw kayo ng epekto. Pero Dok, sige po. Tsaka ang importante baga Sir Hen, ako talaga pag nagbabaksin or pag nagtatao kibulong sa mga pasyente ko, ang saro na napigdi-discuss ko, ining mga side effects. Explain mo na. If you will not explain the side effects among your patients, saro yan sa mga reasons kang mga non-compliance sa bulong. Tapos mararatel ang sarong tao na kaya mo rin, halimbawa, pag nag-inom ka sabihin ng bulong sa tuberculosis, itong quadruple therapy, advise mo yan, ma'am, ganito po, wag po kayong magugulat, ma'am or sir, na pagising nyo sa umaga, mapansin nyo yung ihi nyo ipula. Diba? Yeah. Natural lang po yan. So, tatawan mo po sindaning assurance na okay lang po yan. Inom lang po kayo ng maraming tubig, mawawala rin po yan. So, pag dahil mo siya na-advise at dahil mo siya natawan ng assurance, yes, pwede kang balikin ka. Pwede nga takiyon sa pusoan. Imagine pag-ihi mo pula ang pulor. Ano kaya yun eh? Diba? Okay. So, po ang para man, bako lang ini para sa pasyente, kundi para man sa doktor na ma-inject ka ining vaccine para ma-advisean po sina na daisinda ma-disturb, maratel, na para matawan mo maning assurance. Doc, last point po para dyan, gusto sabihin, iyan ang mga adverse effects na recorded na yan, iyang gabos, dahil man nangyari sa sarong tao, paminsan nga, iyan ang sarap na reaction, di ba? Opo. Diba? Tama po. So bako na ngayon pag nag-ibang reaction sa imo, iyan gabos na naka-enumerate dyan, iyan ma-experiencean mo, most probably baka nausea lang, di ba? O baka vomiting lang, di ba? Okay, so... And most likely, baka wala ka panganing mamatian. Yes. So meaning po, so mga nangyayari nga na vaccinations, buda mga trials between that reported adverse effects and sudai, mas dakulon manggararay, sudai kinamatian, aday ki nakamati adverse reactions, kumpara dyan sa nagluluwasan na mga adverse reactions na yan. And saro pang punto, na bako gabos iyan, mamamatian mo in case ka may adverse reaction sa sarong pasyente, pag ikabinakunahan kansiring na mga vaccines. Tama, Sir Hen. Opo. And remember, nag-agi ka sa research, ako nag-agi. Gabos kita, siyempre, kita mga research paper. Pag mga araw kayo na clinical trial, ang saro sa pigahaputa, aside sa anong design kang study, ang next kong pigaapot dyan, ako pag nagbabasa ako kay mga clinical trials, pigaano ko dyan is anong type kang clinical study. Taarab tang sa design kang clinical study, maaraman ta na talagang sabihon tang effective or magayon sa study. Second na pigahapot ko kaan, kumpira so subjects. Magmamatter man ang sarong kagayunan kang study or effectivity kang sarong bulong. Kung na itao sa bigger population. Diba? It matters kisa sa sadit. Kaya nga sabi ko, kusubago, sa mga phases kang trials, as you go step by step higher, as you go higher kang clinical trials or kang phases kang clinical trials, nagdadakol man po ang subjects para talagang sabihon ta kung magkaigwaman po kay mga effect, sabihon tang not significant ito. Opo. Dok, saro na lang sorry po sa mga nagte-text sa mga cellphones po sa iba pang nyatong source of mga lines nyato na para sa hapot nindo. Sabi kan saro tang texter digdi, pakiapot nga po kay Dr. Basi ko dik sa experience mo, Dok. Ang tinesting baga kay ni bako man mga brown races kadaklan, di ba? Ay doon na nag-test sa tuya. Tinesting yan sa mga something US, ibang klase ang pangkantawo ninda, yellow race kita. Kita baga brown kita, haralipot kita.
Ano po? Sige na, tayo daw kami kihint. Anong kumpukan pag-abot sa vaccine, tabi, Dok? Iyo, kaya nga ni po pag-abot sa vaccine, sabi ta nga ni, mas magayon kung talagang dakol ang pigapuntang subjects or N Iyo. baga ang symbolize kaan. And it was conducted on the different parts kang globe ta. Oo. So, digdi talaga. Pero kung may participant kita na one country from the Southeast Asia, oo. Sabihin tanang mas arani kita duman. Ayun. Okay. Oo. Oo. That is why pala. Kumbaga sa sarong lahi kita Iyo Somehow po. arani ang lahi ta duman. Iyo Ngunyan, mananggan. Iningon taman sa mga clinical studies, kung if there is a study or igwaman kitang nag-volunteer to be subjects, digdi sa piga-apod Sa Asia. nga trial na coming from the Southeast Asia, kung Iyon. gusto mo to be specific Filipino, Oo. kaya nga ni baga igwang naglalaog baga sa tuya inaprubahan na bako na mag-conduct study digdi Iyo. sa Philippines para talagang specific so effect Iyo po. so study Yeah. designed talaga among Filipinos. That is why pala, Dr. Chris, ining FDA, very strict man sinda. Pigaadalan man kimaray, bagbago iyan i-approve. yes. May purpose man na maproteheran kitang gabos na mga Filipino. Kaya sabi ka, Tama, makahaloy, pero tama ang pigigibo kang FDA na proteheran man ang satuyang safety pag-abot sa mga vaccines na ini. Iyo po, tama po. Kaya baga, sa muya man, kami mga doctors, we cannot prescribe medicines na wala sa PIMS o duman sa drug formulary Yeah. na pigpapublish ng FDA. That is a no-no for us. Kaya maski anong kampanya mo kaan sa kuya, na magayon niya na bulong na yan, araw kayo na yung epekto, ang saro na pigaapot ko, meron bang clinical trials yan, meron bang research yan. Pag sinabing dadang igwa, ang last kong kapot, nasa drug formulary ba yan ng Pilipinas? O pag sinabing dae, I'm sorry, I cannot prescribe that medicine to my patients. Opo. Dr. Chris, salamaton na maray sa oras Yes. mo tabi sa satuyang programa. Thank you sa mga sharing of information. Sana nakatao kita kidagdag kaaraman sa mga nagdadangog ngunyan tungkol sa mga vaccines na maarabot sa tuya, and in the future, sigurado ako, gabos na mga Filipino makatutudukan kan vaccine sa satuyang pinag-ururunan ngunyan na pagkaaga. Mensahe po sa nagdadangog, Dr. Chris. Yes, sabi ta nga ni may bago na kitang liner ngunyan. Keep safe everyone. Stay healthy in this unhealthy world. So with that, thank you very much po, Christopher Gianan of Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Thank you. Mga tugang Dr. Chris Gianan, mga tugang Daddy's Angel Medical Clinic. Diplomate siya sa safety and health. Mga tugang. Speaker yan sa mga occupational safety. Welcome po. Pwede ka mo mag-codate kay Dr. Chris bilang speaker po pag-abot sa occupational safety and health. Okay? Sabi ni Sir Rodel, may dagdag siyang feedback. Sabi niya, dapat sir, un-allocate na budget bako sa nasa purchase kan kada vaccine, dapat i-consider man ang logistics, pareho kang storage and transport. Yes. Actually, yan sir Saro sa mga pigipot ko kay Mayor Rosal. Ara mo yan. Susog doon sa taramo ni Dr. Chris, importante po ang storage kay ni. So, ang transportation, boda ang kwanta talaga, importante yan. Thank you, sir. I-feedback ko tabi sa tuyang mga local chief executives ang pag-abot sa araw kaya na bagay. Okay? Good morning palan kay Madam... Good morning po kay Madam Fe and Dr. Binalingbing. Madam Fe, Binalingbing and Dr. Binalingbing, good morning po sa imo sa indo. Salamaton. Nice meeting you po. Na-meet ko ni kasuhapon. Salamaton diyan yan sa JB Legazpi Medical Clinic and Diagnostic Laboratory sa UI Building, Rizal Street, Legazpi City. Nagkikater sinda ki drug test, neuropsychiatric exams, sa gabos ng mga driver's license and renewal. Uyog-uyogon mo yan. Good morning, Doc. Dr. Binalingbing at saka kay Madam Fe. Salamaton tabi sa indong duwa. Marayo na magagumini. Thank you po. Salamaton na maray. Mga tugang, salamat. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan gunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na sponge para iwas hawa sa pinagkakainan. Mag-Joy Antibag with power of safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer